Hi everyone, good morning. This is Kanta² and welcome back to my channel. Yay! So for today's video guys, kakaligo lang namin dahil bago kami gumising, and then dito kami natulog sa trapal namin. Hinanigyan lang namin yan ng carton. Tapos dito rin yung team namin na sila sprinkle, and then dito rin sila may may cartoon, at saka meron din silang folding bed. So kang jolly ang folding bed. So for today's video guys, this is the second day where we are harvesting a mango from General Santos City, and I'm showing you around the Hacienda of Jolie's vlog, the Hacienda, because I'm so starstruck. I'm so, what is that called? I'm so very wonderful tonight of this place, because so there's so much to eat, like fruits, vegetables, and everything. Papaya. First, there's a papaya. Second, a coconut. Third is a horseradish or moringa. Then merong swimming pool. And then meron yata silang swimming pool ditong ginawa, guys. And then ito yung guys, ito yung dream ko someday, na kapag able na ako na makabili ng lupa. Ganito talaga yung bibilihin ko, guys, kasi sobrang laki, sobrang lawak, and then marami ka talagang taniman. Yung gusto ko kasi sa isang lupa, guys, na doon yung bahay ko, tapos malaki pa yung space na pwedeng taniman. No, hindi naman bawal mangharap, pero malay mo someday bibigyan ng pagkakataon, makakabili rin ako ng tulad nito. Gagawin kong Jesse Hacienda. And look at that, guys. Oh, hindi pala siya swimming pool. I think it is fish pond. Haunted fish pond, because wala nang isda. Wala siyang isda. And then yung kasamahan ko rin, guys, dito rin sila natutulog, guys. Oh, papakita ko sa inyo, guys. Dito rin sila sa duyan. Sa duyan rin sila natutulog, guys. Oh. And then pupunta muna tayo dito sa kanyang guys, sa kanyang refreshing duyanan, kasi magkakanta tayo. Kantahan muna tayo. So this vlog is showing what will have the Hacienda and Kanta² muna tayo dito. Cover song with a cappella. Di ko inakalang dumating din sa akin nung ako'y nanalangin kay bathala, naubusan ng bakit umalis nang walang sabi? Bakit di siya lumaban kahit konti? Bakit di maitamang tadhana? At nakita kita sa tagpuan ni Bathala, may kinang sa mata na di maintindihan, tumingin kung saan, sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo nung ako'y ituro mo siya.
ang panalangin ko. May gusto ka bang sabihin? Ba't di mapakali? Hindi makatingin, sana'y wag mo na tong palipasin. Subukang lutasin sa mga sinabi mo ng ibang nararapat sa akin, na tunay mong mamahalin. Wag na wag mong sasabihin na hindi mo nadama itong pag-ibig kong handang ibigay kahit pang kalayaan mo. Hindi mo man ito ipakita, abot langit ang daing sa mga sinabi mo ng ibang nararapat sa akin, na tunay mong mamahalin. Wag na wag niyong sasabihin na hindi mo nadama itong pag-ibig kong handang ibigay kahit pang kalayaan mo.